Hi guys, this is Mommy Brem and welcome to the Brems House of Cooking. This is our third video and for today we will be making Ube Kalamay. Yan, so for our ingredients, we have, para sa latik, we will be using 2 cans of coconut milk. Pero supposed to be coconut cream yun. Pero milk lang meron ako, so pwede rin naman siya. And for the ube itself, ube kalamay, we will be using 2 cans of coconut milk, 2 cups of glutinous flour, 2 cups of sugar. Then we will be using, ako ginamit ko sa ube halaya ko is the one nasa glass jar. So isang ganon. Then kailangan din natin ng ube extract. And then 1/4 cup of water. So let's do this. Okay, so una natin gagawin ay ang latik. So, meron ako ditong kawali. So, medium, lang siya, medium heat lang. So, una natin ilalagay yung ating 2 cans of coconut milk. Sure. So, ganyan lang, guys. So, habang pinapakuluan natin siya, i-stir lang natin para hindi siya ganun magdikit sa ilalim. Pakita ko sa inyo mamaya kung anong itsura niya after natin itong mapakuluan. So guys, yan ang itsura niya. Nakita nyo, nag-golden brown na. So pag ganyan, medyo i-lower nyo lang yung apoy para hindi masunog. Pero hindi pa siya tapos. Okay? So ito yung hinahanap nating consistency niya. So ngayon, pwede na natin itong i-strain. So tatanggalin lang natin, separate lang natin yung oil dun sa pinaka buong latik niya. Okay? Okay guys, now ang gagawin na natin is yung ating pinakakalamay, yung ube kalamay. Okay, so una, so meron tayong saucepan here. Mas maganda gamitin yung non-sticky para hindi siya dumikit. Tapos, so una, lalagay lang natin yung 2 cans of coconut milk natin. And, lagay lang natin siya. Susunod natin ilalagay yung ating flour, yung glutinous rice flour, pero dahan-dahan lang yung paglagay. Okay? So, konti muna. Tapos, whisk lang natin. Then, pag nalis na natin yung glutinous flour, susunod natin ilagay yung ating ube halaya. Yes. So, dahan lang natin.
i-mix lang din natin siya. So, mas maganda ang gamitin nyo itong ganitong pang-whisk para mas madali siyang mahalo. So, haluin lang natin siya ng ganyan. Pwede na natin i-add ang ating sugar. Konti ulit. Tapos, i-add din natin ang ating ube extract. Okay? I-mix na natin. Mix na natin siya. Hanggang mag-combine lahat. So, pag na-mix na natin siya, i-heat lang natin ito sa medium heat. Lulutuin lang natin siya in medium heat hanggang sa maging smooth na siya ang kanyang texture at very thick and sticky. Papakita ko sa inyo mamaya ang itsura niya. So, yan. Yan na yung texture niya. Ganyan nagdidikit siya. Very sticky. So, yan guys. Ito na yung itsura niya after 50 minutes ng pagluluto. Nakita nyo. Napaka-sticky na niya. So, yung pinaka-total cooking time nito is nasa 50 minutes to 1 hour. So, ito mga after 2 minutes, ready na siya. Kita nyo naman. So, papakita ko mamaya yung paano natin lalagay yung latik sa ibabaw. Tsaka may pa-surprise ako. Bakit nyo? So, ito na ang ating finished product. So, papakita ko na sa inyo ang paglalagay natin ng latik and my special secret. Okay, so una, lalagyan natin siya ng coconut oil na natira kanina dun sa paggawa natin ng latik. Para hindi siya mag-hit sa lalagyan. So, yan. Ngayon, lalagyan na natin ang ating latik sa ibabaw. So, buliburan lang natin siya. Ganyan.
gagawin natin, papacool down ko lang to. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano yung special na ilalagay ko. Okay? So, maraming cheese. Gusto niya maraming cheese. So, ano? Ano masasabi mo? Harap. Tingnan ko din. First time ko nakatikim ng may cheese nito. Hap? Ano na daw yun? Ay. So, yun nga. Masarap siya na may cheese kasi nagbe-blend yung konting tamis saka yung alat ng cheese. So, yun guys. So, itry nyo rin yun, yung may cheese. Kasi normally, ang nakikita kong gumagawa ng ube kalamay is latik lang yung nilalagay. Pero ngayon, nilagyan ko siya ng konting twist. Nilagyan ko ng konting So, yun nga guys. Natapos natin yung ating ube kalamay with special twist of cheese. And tama lang yung lasa nung tamis niya. Tsaka nung cheese, katulad din sinabi ko kanina. So, you must try it. Okay, so before I end up this video, I just want to share for a word of encouragement today in Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope in a future. This is God's promises sa ating mga buhay. And yun lang guys, don't forget to like, to share, and subscribe in my channel. And if you have any comments or any suggestions, just comment on this video. And kung meron kayong mga special request na gusto nyong gawin ko na lutuin, just comment in this video as well. So guys, thank you for watching. So yun lang. Again, stay safe, keep safe, and Hakuna Matata. Bye!